Isa sa pinakamainit na diskusyon ngayon sa ating bansa ay ang SOGI o Sexual Orientation and Gender Identity Expression Equality Bill. Matatandaan na noong August 13, 2019, nagtrending sa mga balita at social media ang naganap na harassment at discrimination daw kay Gretchen Custodio Diez sa female comfort room ng Farmers Plaza sa Quezon City. Nilapitan siya at pinapalipat ng janitress na si Chaira Ganal sa comfort room ng mga lalaki matapos magreklamo ang ilang kababaihan na may lalaki daw na nakapila sa comfort room nila. Nagkaroon ng iba't ibang reaksyon ng ating mga kababayan sa nasabing kaguluhan na na-upload sa Facebook Live. Dahil dito, may mga naniniwala na nagamit ang nasabing insidente upang makakuha ng simpatsya ang mga nagsusulong ng nasabing Anti-Discrimination Bill. Ano nga ba ang SOGI Equality Bill? Totoo ba ang layunin nito na proteksyonan ang karapatan ng LGBTQ community laban sa diskriminasyon? Isa ba itong Anti-Family Code Bill na naglalayo na maipatupad ang same-sex marriage sa ating bansa? Bakit maraming LGBTQ ang hindi sang-ayon at tinututulan ang pagpapatupad ng SOGI Bill? Isa ba itong banta sa karapatan, pananampalataya, prinsipyo at values ng mas nakararaming Pilipino? Bago natin talakayin ang ating paksa, please don't forget to subscribe, click the notification bell, like and share to watch more of TJ Sunday's upcoming videos. Noong August 13, 2019, nagtrending sa mga balita at social media ang naganap na harassment at discrimination daw kay Gretchen Custodio Diez sa female comfort room ng Farmers Plaza sa Quezon City. Ayon sa bersyon ni Gretchen, nakapila daw siya noon sa comfort room ng mga babae nang lapitan siya ng janitress na si Chaira Ganal. Pinapalipat daw siya nito sa comfort room ng mga lalaki. Umalis siya sa pila at labis na nainis sa nangyari. Dahil dito, binalikan niya ang janitress upang kumprontahin at i-record ang nangyayari gamit ang Facebook Live. Nang makita ng janitress ang pagbibideo sa kanya, kinaladkad daw siya nito papunta sa security office. Matapos nito ay inaresto siya ng mga pulis at dinala sa QCPD Station 7 sa Cubao. Dahil dito, nag-viral ang nasabing video at umani ng mga batikos ang Farmers Plaza. Dahil sa public pressure, pinakawalan din daw siya at humingi ng tawad ang nasabing mall at ang janitress na si Ganal. Dahil sa pangyayaring ito, muling isinusulong ng mga mayakta ng SOGI Bill na ito ay pairalin na sa ating bansa. Ayon kay Chaira, may mga babaeng galing sa loob ng comfort room ang nagreklamo sa kanya na may lalaking nakapila. Dahil dito, nilapitan niya si Gretchen Diez at maayos daw nitong sinabi na kung maaari ay lumipat siya sa comfort room ng mga lalaki dahil nakita niya na wala namang pila doon. Hindi raw niya may alok ang pang PWD dahil meron din daw pila. Umalis daw si Gretchen at muling bumalik para ipaulit sa kanya kung ano ang kanyang sinabi habang nakatutok daw ang cellphone nito sa kanyang mukha. Tinanong daw niya si Gretchen kung bakit siya pinipicturan nito. Sinabi ni Gretchen na sila ay naka-video. Pinapahinto daw nila ang nasabing video pero ayaw daw pumayag ni Gretchen. Bigla raw ito pumalag at nasiko ang kanyang kasamahang janitress na 9 na buwang buntis. Dahil ayaw daw tumigil ni Gretchen sa pagbi-video, pinasama daw nila ito sa kanilang security office na nasa basement ng mall hanggang sa siya ay inaresto ng mga pulis at dinala sa presinto. Hindi raw totoo na kanyang kinaladkad si Gretchen. Nasa 5'3" to 5'4" daw ito samantalang siya ay 5 feet lamang. Umani ng sari-saring batikos ang Farmers Plaza at ang janitress na si Chaira Ganal. Umabot na rin sa punto na nahack ang kanyang Facebook account at nakatanggap ng mga masasakit na salita mula sa mga miyembro ng LGBTQ. Ayon sa ulat, humingi na ng tawad ang Farmers Plaza
at si Chaira kay Gretchen Diez. Nakikita sa mga susunod na pangyayari na nasa Senado na si Gretchen Diez at nagsasabing nais niyang tumakbo sa politika upang maging boses ng LGBTQ community. Dahil sa personal na paniniwala ni Gretchen Diez na siya ay may karapatan na gumamit ng comfort room ng mga babae, muling isinusulong ang pagpapatupad ng SOGI Bill sa pangunguna ni Senator Risa Hontiveros. Panahon na para sabihin na hindi tayo papayag na may LGBTIQ na poposasan, sasampalin, aalis pustahin dahil sa kanilang kasarian. Ano nga ba ang SOGI Bill? Ang SOGI o Sexual Orientation and Gender Identity and Expression Equality Bill ay tinatawag din na Anti-Discrimination Bill na naglalayong isabatas ang pagpapataw ng parusa sa lahat ng mga Pilipino na magsasagawa ng lahat ng klaseng diskriminasyon laban sa sexual orientation o gender identity at expression ng isang lesbiana, bakla, bisexual at transgender. Ilalim ng panukala, papatawan ng multang aabot mula sa 100 hanggang 500,000 piso at pagkakulong ng 1 hanggang 12 taon ang sinumang mag-discriminate sa miyembro ng LGBTQIA+ community. Ang SOGI Bill ay may dalawang bersyon, ang House Bill 4982 o SOGI Equality Act at Senate Bill 935 o Anti-Discrimination Act. Ang mga mayakda at nagsusulong ng nasabing parusa ay sina Dinagat Islands Governor Kaka Bag-aw, 1st District of Bataan Congresswoman Geraldine Roman at Akbayan Party List Representative Tom Villarin sa House of Representatives at Risa Hontiveros na principal author at sponsor nito sa Senado. Pumasa sa ikatlong pagbasa ang nasabing bill sa House of Representatives noong September 20, 2017, ngunit namatay ang nasabing bill pagdating sa Senado. Sa kasaysayan ng Pilipinas, ang SOGI Equality Bill ay opisyal nang naging longest running bill sa interpelasyon ng Senado noong May 2019. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay isa sa most gay-friendly country sa Asia. Ayon sa Pew Research Center, 73% ng mga Pilipino ay naniniwalang dapat tanggapin sa lipunan ang mga homosexuals. Nang makontrol na ng ating gobyerno ang HIV epidemic sa mga kababaihang sex workers, nagkaroon ng bagong tala noong 2007 sa pagtaas ng mga kaso ng HIV sa mga lalaking nakikipagtalik sa kapwa lalaki. Tala ang 83% na bagong mga kaso ng HIV sa mga lalaking nakikipagtalik sa mga kapwa lalaki at mga transgender women na nakikipagtalik sa mga lalaki. Karamihan ay nasa edad na 15 to 24 years old. Sa kasalukuyan, ang HIV ay isa sa mga pangunahing health priorities ng ating gobyerno. Ang 1st District of Bataan Representative na si Geraldine Roman ang kauna-unahang transgender woman na naupo sa gobyerno noong 2016. Matatandaan na sumugod si Congresswoman Geraldine Roman sa presinto kung nasaan noon si Gretchen Diez. Pinagalitan niya at hinamon ang janitress na si Ganal na pumunta sila sa Farmers Plaza at subukan siya nitong pigilan na pumasok sa comfort room ng mga babae. Matatandaan na sinabi ni Lagalab LGBT Network President Naomi Fontano sa Senate hearing na kapag ipinanganak ang isang sanggol, hindi pa dapat ilagay ang kasarian sa birth certificate dahil ito ay hinuhulaan lamang ng mga doktor. Katulad daw niya, lalaki ang nakalagay sa kanyang birth certificate ngunit sa kanyang paniniwala, siya ay isang babae. Ano kaya ang masasabi ng mga hindi sumusuporta sa SOGI Bill? Bakit hindi sang-ayon si Senate President Tito Soto sa SOGI Bill? Para kay Senate President Tito Soto,
malabong maisa sa batas ang SOGI Equality Bill, lalo't ito ay mapanganib sa mas maraming miyembro ng lipunan. Isa sa mabigat kasi dyan, yung pagdating doon sa issue ng cross-dressing at yung issue ng paggamit ng toilet, implikasyon dito, pinapayagan mo na eh. No, na yung lalaki ay pwedeng pumasok sa toilet ng mga babae. Delikado. The weakest point of a woman is when she's in the toilet. Ano? And then napakadaling gumawa ng kawalanghiyaan doon or pagnanakaw or kung ano pa man. Hindi ganun kadali itong bill na gusto nila. Magandang pakinggan, anti-discrimination. Pero anong nangyayari? Baliktad. Nadi-discriminate sa ang heterosexuals. Kahit naging maugong ang pagsusulong ng SOGI Bill, ilang mga miyembro ng LGBTQ community ang tahasang tumututol dito. May payo ang isang netizen na si Archie Gray Smile kay Gretchen Diaz. Hi everyone! I'm Archie Gray. Ayan. Ako po ay isang bakla. I am part of the LGBTQ. Na miyembro po ako niyan, pero ito na po yung point of view ko for my sister Gretchen. Sis, tama na. Ang laki ng problema sa mundo. Yun muna ang ifo-focus natin. Hindi yung rights na gusto natin. Sis, kailangan nating tatandaan kung ano tayo at sino tayo. Bago tayo i-accept sa ibang tao, alamin muna natin kung sa sarili ba natin i-accept din ba natin kung saan tayo lulugar. Sis, kahit ako bakla, nagsi-CR po ako sa mga lalaki. Kasi meron tayong cubicle naman din para naman din sa atin. Okay? Tama na, alam na ng tao na educate na po sila sa mga rights natin. Please naman din sis, ito lang yung masasabi ko sa'yo. Tama na at ang swerte natin. Kasi sa mga comfort room ng mga lalaki, hindi po tayo pipila napakahaba. Dire-diretso lang. Kasi mga lalaki nagsisiyan umaalis after. Hindi katulad sa mga babae. Ipapasalamat mo yan, sis. At kung aawa ka sa mga maliliit na establishment kasi nga magbibigay or gagawa pa ng gender neutral comfort room, hindi i-accept mo ang lalaki at saka babae. Alright? Kasi hindi pwede po nating pagsamahin ang lalaki at babae sa comfort room, especially public places. Hindi po bahay natin ang public places na kung saan lahat tayo gumagamit ng comfort room. Marami pong taong iba't ibang lahi o iba't ibang personalidad ang pumupunta sa comfort room. Yan po sis, i-accept muna natin yan ha, bago tayo i-accept sa ibang tao. Ano ang masasabi ng isang doktor sa SOGI Bill? Ganito rin ang pananaw ni Dr. Ryan Capitulo na isang OB-GYN at aminadong miyembro rin ng LGBT community. Kasi if we're talking about a specific group of people, marami naman taong nakaka-experience ng discrimination every day. For example, may mga tao na hindi ka i-hire o hindi ka tatanggapin sa opisina dahil mataba ka, sasabihin ba nila kailangan gumawa ka ng anti-obesity discrimination law? Di ba? May mga tao, hindi ko sila suportahan, pero may mga tao na hindi natatanggap kasi Bisaya sila. Ayaw nung employer yung diction nila. Kailangan ba tayong gumawa ng anti-Bisaya na discrimination bill? Ano ang masasabi ni Jake Cyrus sa issue ng paggamit sa comfort room ng mga babae? Bakit nga ba lubos na mahigpit na tumututol ang karamihan sa SOGI Bill? Ano nga ba ang magiging epekto nito sa mas higit na nakararaming Pilipino? Kulang pa ba ang pamamayagpag nila sa entertainment industry? Hindi pa ba pagtanggap sa kanila iyon ng lipunan? Maging sa iba pang larangan ng industriya ay nandoon sila. Hindi pa ba pagbibigay iyon ng equal opportunity sa kanila? Bakit kailangan magsagawa pa o baguhin ang batas para sa kanilang lifestyle? Hindi kaya ang ibang sektor ang siya namang madidiscriminate dito? Nariyan ang mga gay contest hindi lamang sa mga barangay kundi maging sa telebisyon. Nagkalat na rin sa radyo, telebisyon, dyaryo at maging sa social media ang mga programa na may temang LGBT.
Laganap din ang paggamit ng mga gay lingo sa lipunan. Ipinagdiriwang din sa bansa tuwing Hunyo ang LGBT Pride Month. Hindi lamang sa mga lansangan kundi maging sa mga eskwelahan. Ang ganitong senaryo ay ikinabahala ni Bishop Dan Balais, National Chairman ng Intercessors for the Philippines o IFP. It is very alarming how our morality has degenerated into approaching like a Sodom and Gomorrah situation. Now we are blatantly violating the Word of God, considering that we are the first Christian nation. We were the first Christian nation in Asia. Pero para sa abogado at pastor na si Jeremiah Belhica na isa sa pangunahing tumututol sa SOGI Bill, hindi na kailangan pa ng espesyal na batas na magbibigay ng espesyal na karapatan para sa LGBT community. Hindi na natin ito kailangan dahil sapat na ang ating mga batas na nagpoprotekta sa anumang physical na pang-aabuso at sa anumang mga mental na pang-aabuso. Hindi maaari maging subject of legislation ang gender. Dahil ito ay God-given. Tayo ay pinanganak with the gender na binigay ng Diyos sa atin. Ngayon, ang panukalang batas rin na ito na naglalayo na bigyan ng proteksyon ang LGBT sector from discrimination, sad to say, ay discriminatory sa ibang mga sektor na hindi kabilang sa LGBT sector. Kahit kung sasabihin natin, pantay na karapatan, meron po tayong pantay-pantay na karapatan ngayon. Ang ating saligang batas ay nagpapatibay nito na lahat tayo, anuman ang sektor natin, ay protektado ng batas. Kaya't marami nagsasabi, ba't pa natin kailangan ng isang panukalang batas? Na ang sabi ko nga nung ako ay nasa Kongreso, ito ay naglalayon nga magbigay ng proteksyon sa isang sektor, pero ang higit na nakakaraming Pilipino ay madidiskrimina. Discriminatory Act na sinabi dito sa panukalang batas ay yung pagre-render ng services. So, ating sasabihin, ay lahat naman talaga dapat bigyan natin ng services kung kinakailangan. Wala tayong problema roon. Magkakaroon ito ng problema kapag ang isang magbibigay ng service ay isang mananampalataya o isang tao na merong strong and deep conviction on the Word of God. Ganon din ang maaaring mangyari sa atin dito. So if I, like for example, I have a wedding venue, gusto magpakasal sa wedding venue namin na gusto na ng same-sex marriage, if I say, baka you can check other venues na lang, pwedeng ako ma-penalize. Ng, what is the penalty? Ang penalty dito sa kanilang proposal ay from 1 year to 6 years imprisonment. I can be imprisoned for that. Yes. So you're saying that. And okay. 100 to 500,000 pesos fine or both. So I do not have, through that bill, if that gets passed, I don't have the right to say, can you check other venues? Hindi pwedeng ganon. Pwedeng masabi nila, I'm discriminating upon them because nga it is a same-sex wedding. Yes. At pwede natin questionin din naman ito sa korte at sabihin, meron kaming religious rights and freedom. Yes, oo. But the thing is, remember, madadrag ka na sa court. You will be brought to court. Dahil nga, merong isang panukalang batas, Lord willing, hindi siya maging batas, nababangga doon sa ating constitutional rights. Meron din nagsasabi na wala namang same-sex marriage dyan. I would like to point out, dito sa version ng Senado, may nakalagay na discriminatory kapag ka-deny ang member ng LGBT sector ng application for any kind of license. So when you say kind of license issued by the government, napaka-general nito to even include marriage license. Kahit hindi na kinakailangan ilagay pa rito sa panukalang batas na may same-sex marriage, but the fact na rin yun. Na hindi mo pwedeng i-deny ang LGBT sector ng any kind of license issued by government, and that necessarily includes a marriage license, then saan gagamitin ang marriage license? It is for a same-sex marriage. So if this bill gets passed, automatically, we are already legalizing same-sex marriage through that bill. In effect. Kaya sinasabi natin, may mga kontra siya na probisyon sa ating konstitusyon na tumiiral na batas sapagkat sa family code nakalagay that marriage is between man and woman. Bagamat bibigyan ng SOGI Equality Bill ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community ng mas malawak na mga karapatan, nanganganib naman ang karapatan ng mas maraming sektor ng lipunan
lalo na ang kalayaan sa relihiyon. Ilan sa mga delikadong probisyon ng isinusulong na SOGI Equality Bill ay ang maaaring paglabag sa karapatan at kalayaan sa pananampalataya ng maraming tao. Delikado ito para sa mga Kristiyano at mga religious institutions katulad ng mga simbahan, Christian at Catholic schools, at mga Christian media outlets. Tamba ni Attorney Lyndon Kanya, pastor at abogado, maaaring magkaroon ng malawakang civil disobedience sa oras na maisabatas ang SOGI Equality Bill. Ang evangelist at si BAC Party List representative na si Brother Eddie Villanueva ay lubos na naniniwala na ang SOGI Bill ay nagsusulong na magbigay ng isang special rights sa mga miyembro ng LGBTQ community na magpapahamak naman sa mas nakararaming Pilipino. Because the incident at the Farmers Plaza just gave them, all of us, a first taste of how a SOGI law will affect our lives. It has given us an actual scenario of what life can be if such a law would exist. Before I continue, Mr. Speaker, I would like to put on record that si BAC Party List, or Citizens Battle Against Corruption, and this representation are 100% in support of protecting human rights of our fellow Filipinos in LGBT community. And by no means we will allow them to be hated, discriminated, bullied, harassed, devalued, dehumanized, or be inflicted with any kind of harm, just like how we are also committed to do the same for the rest of this country's citizenry. For human rights are fundamental. This truth is beyond debate. I have here a long list of issues that I would like to raise and be clarified. However, I will limit this speech to the major reasons why I oppose the passage of this bill based on my examination of 13 SOGI bills that have thus been filed as of August 22, 2019. First, it undermines the role of parents in the family. One of our state policies is that of the state recognizing the sanctity of family life and protecting and strengthening the family as a basic, autonomous social institution. Article 2, Section 12, 1987 Philippine Constitution. Parents are the foundation of a family. We are our children's chief guardians, guiding them as they navigate through life, including their questions about their gender identity. Yet I noticed that out of 13 bills I reviewed, only 3 will give the parents the full rights to do so. In 10 of the bills, parents must secure a family court. Wow. Parents must secure a family court order should they want their children to undertake any medical or psychological examination in matters related to SOGI. Since when has it become our official policy to give the government more authority to decide for our children's lives and future, especially on an issue as sensitive as their identity? When they have questions or confusions, do we not, as a family, sit down with our children and try to talk things out? Do we not, as parent and child, try to find the answers together, whether it involves medical or psychological procedure? There is a case in Canada, a Filipina mother who was crying before a bishop from the Philippines. And then the mother said, yung pong aking anak na minor, nag-aaral sa eskwelahan, tinanong ng teacher, ano ang sinasabi ba ng nanay mo, magulang mo, tungkol sa iyong gender? Eh sabi po, okay, lalaki at hindi babae. Ganun ba? Tinawag ng teacher ang 911 o counterpart ng 911, dumating ang mga pulis, kinuha yung anak. At sinabi dun sa ina, hindi, tandaan mo, mas mataas ang authority ng state kaysa sa magulang. Kaya wag mo ipagpilit ang gusto mo or else pwede kang makulong. Kaya kinuha yung bata, iyak nang iyak yung ina. You are no longer a parent, you are a guardian submitted to the authority of the state. Second reason, it threatens academic freedom. However, 13 out of 13 SOGI bills in the House of Representatives, with due respect to the authors,
prohibit such institutions to deny educational access to a student based only on his or her SOGI. This brings to mind some questions. Number one, what if an all-boys school refuses a trans man? Despite having exemplary grades, the trans man is disqualified only because she is still genetically a woman and is deemed unfit to join the school. What if a Catholic school expels a trans woman who insists on cross-dressing in school despite getting a ton of warnings? Will the purported law require above educational institution to adjust their policies accordingly, thus forcing them to go against the very principles on which their institutions have been established? Third, it imperils freedom of speech and religion. Passing SOGI bill is contrary to the principles of freedom of speech and freedom of religion, as any speech or belief that is deemed discriminatory by the members of LGBT community may hold a person criminally liable. 8 out of 13 bills I have examined propose penalizing any form of public speech that is deemed discriminatory to the LGBT community. What happens when a pastor or a priest or even an ordinary Christian expresses his or her Bible-based belief on gender outside any church-related activity? Penalizing the person will clearly be a violation of Article 3, Section 5 of 1987 Constitution. And I quote, "No law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise therefor. A free exercise and enjoyment of religious profession and worship without discrimination or preference shall forever be allowed." Fourth, my final point, it puts into question the very foundation of our laws. Mr. Speaker and beloved fellow legislators, we have been tirelessly crafting policies based on principles that everyone must be treated equal. All fundamental rights of a person, regardless of his or her ethnicity, social class, religious affiliation, or gender identity, are already enshrined in our existing laws. Violation of such rights will be penalized accordingly. To enact another law that upholds one sector's perceived rights over the rights of other people who do not belong to that sector is simply unfair, isn't it? A person may be considered guilty based on the feelings of the aggrieved party. From you are innocent until proven guilty, it becomes you are guilty because I feel you are guilty. Take for instance the incident that happened at Farmers Plaza. It started when a transgender tried to enforce his perceived right over the rights of the woman in the ladies' toilet, a place provided exclusively for women. Yet on hearings and interviews regarding the incident, the woman involved has been markedly absent. Her side of the story given little if any attention. The woman in the story who was just doing her job for the sake of other women present in that place exclusively for women. That is precisely why, Mr. Speaker, we filed House Resolution 270 yesterday, 27th of August, calling for an inquiry in aid of legislation of the Farmers Plaza Mall incident with particular attention to get the side of the janitress, whose side has not yet been comprehensively heard during the coverage of the incident. We also included in our call for inquiry other janitress present during the dispute, Hanilea Joy Balili, the security guard who responded to the scene, Maria Jane Mauro, and a representative of the said mall. To guarantee impartiality and objectiveness in this issue, hearing all sides of the story is a must. But that incident must never be a basis to railroad the passage of SOGI bill. But it should be used, let it be our Exhibit A of what SOGI law would mean to our society. Sa kanyang paglapit sa Diyos, unti-unting hinubad ni Vince ang maskara ng kanyang pagkababae. Hindi ko lang mailagay sa words ang talagang relationship with God. Hindi ko kaya. It's beyond any vocabulary.
Alam nyo dun sa mga bakla, mga tomboy, nung nabalitaan ko yung tungkol rito sa LGBT, same-sex marriages, mas lalo ko kayong minahal. Mas lalo ko kayong ipapanalangin. Dahil naniniwala ko kung ano yung pinagdadaanan nyo, pinagdaanan ko na rin yan. Sabi ko nga, kung masarap ang buhay ng isang bakla, hindi ko hahanapin pa ang ibang klaseng buhay. Hindi ako magbabago. Pero alam ko, napakahirap. Napakahirap. Eh maganda nun, ang si Jesus lamang ang naging katugunan. Tanging siya lamang ang naging katugunan sa aking pagbabago. God bless you all. Mahal ko kayo.